Naimbagnal daw yung Ka Ilocano. Welcome po muli sa aking YouTube channel, Ka Ilocano Farm. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ako nga po pala si Arnel. Shoutout nga po pala sa aking mga subscriber na patuloy pong sumusuporta po at nanonood po sa aking YouTube channel. Ang video natin ngayon, Ka Ilocano, ay mag-update tayo tungkol sa pinapatayo nating bahay. Ito po yung Ka Ilocano house. Yung huling video ko, Ka Ilocano, ay nag-prepare na sila ng mga slab natin para sa second floor. So ito na nga, ilalagay na nila yung mga patungan Ka Ilocano, yung mga kahoy, yung mga tie beam, yan. Inaantay na lang natin yung steel deck na dumating, Ka Ilocano. Halos isang buwan nilang ginawa ito, Ka Ilocano, kasi ito yung mabagal na proseso sa pagpapatayo ng bahay. Tara, samahan nyo po kami. Naimbagnal daw yung Ka Ilocano. Mag-almusal muna tayo bago tayo magkaroon ng long day. Magsisinanglaw muna tayo, Ka Ilocano. Naimbagnal daw yung Ka Ilocano. Ito na yung update ng pinapatayong bahay namin. Magti 3 months na, kaya ito na yung progreso nila, Ka Ilocano. Nag-prepare na sila ng tie beam natin sa second floor at saka yung slab natin. Kaya naglalagay na sila ng mga bakal, yung mga tubo para pag yun yung magsasalo ng nating steel deck. Bili tayo ng mangga, Ka Ilocano, yan. Yan, oh. 55 daw per kilo yung mangga natin. Shoutout po kayo, ate. Ka Ilocano Farm, search yun to YouTube ko, tayo vlog kayo to. Yan, o. Bili tayo ng 3 kilo, Ka Ilocano, yan. Samantalang sa Manila, wala. Mahal. 160 daw, nako. Kurang pa yan, ti. Yung 160, mano dito yung kilo ng ti. Kahit ka ba, ibigyan kayo ng marami ko na kapag. Ito na yung tie beam natin sa second floor, Ka Ilocano. Yung ginamit nilang bakal is 16mm at saka yung ring niya or belt niya ay 10mm. Medyo nabubuo na nilang lahat, Ka Ilocano. Ito talaga yung pinakamatagal na proseso ng pagpapatayo ng bahay, Ka Ilocano. Ito yung pag-prepare mo ng slab or second floor. Kasi naglalagay sila ng mga bakal tapos lalagyan pa yan ng mga kahoy para yung patungan ng steel deck natin. Kaya yung proseso nito, Ka Ilocano, ay mukhang habutin tayo ng 1 buwan. Nandito na sila sa harap, Ka Ilocano. Ito yung natin, terrace natin sa second floor. At kung titignan nyo, ang dami ng mga tubong nakatayo, Ka Ilocano. Pakainin din natin itong mga natitirang alaga pa natin, Ka Ilocano. Ito na lang yung mga manok ko. Kasi yun nga, binenta ko na silang lahat kasi wala akong paglalagyan. Orlandok.
babagstakin na ganyan alpas da nga tayo binjali ko dito kasi symbol dapat nito sa ako. Kay Ilocano, tapos na silang maglagay ng bakal natin, yan, no? Gagawa na sila ng pagpapatungan ng steel deck natin, yan. Yan na. Dito na sila kay Ilocano, yan. Nailagay na nila yung mga kahoy kay Ilocano. Ito yung pagpapatungan ng steel deck natin. Kasi steel deck yung gagamitin natin. Halos isang buwan na silang nag-assemble ng tie beam at saka yung mga kahoy-kahoy kay Ilocano. Kaya hintayin na lang natin yung steel deck kasi order pa yon kay Ilocano. Galing pa ng Bulacan, Ilocos tayo. So isang buwan na nilang nag-aayos ng mga kahoy-kahoy kay Ilocano. Sa susunod na video natin, hopefully dumating na yung steel deck para may pakita natin kung paano na nilagay at saka paano nila lalagyan ng slab yung second floor natin kay Ilocano. So yun ka Ilocano, maraming salamat sa panonood. Ito na po yung update sa pagpapatayo namin ng munting bahay. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel at napadaan lang, huwag nyo naman po kalimutan mag-like, mag-subscribe at hit yung notification bell para updated ka ni YouTube pag meron po akong bagong video. Ingat po tayong lahat ka Ilocano.